Welcome to my channel! It's me again, Shai Morena. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para sa ganun lagi kang update sa ina-upload kong video. For today's video ay pag-uusapan natin ngayon kung magkano nga ba ang magagasto ng direct car papunta dito sa Hong Kong. Bago yan, tapusin muna natin ang ating intro and let's go! For today's video, pag-uusapan natin ngayon kung magkano nga ba ang magagasto ng isang direct car papunta dito sa Hong Kong. So, ang first timer ay, ang medical po nila ay nasa 3.6 at yung kukuha pa po sila ng TESDA training certificate, yun po ay 9K. At yung mga requirements pa po nila is sabihin mo na lang po ay nasa 3K. Kukunin po nila NBI, Bureau of Quarantine or BOQ, e-registration, pag-ibig, nandun na po lahat, pati na po yung PT. Pero hindi pa po kasama yung pamasahe or pagkain at set or bed space po ninyo papunta sa agency. At saka yung ex-abroad naman po, ang magagasto ay nasa 8,000 po. Yung medical po nila, 3,600 at yung PT po nila. At yung matitira po nun ay doon din kasama po yun yung requirements po nila na kukunin na NBI, PDOS, OWA, yung mga requirements po na kailangan. Kasama na rin po yung PT, pero hindi po kasama yung pamasahe, pagkain at transit po. Ang ex-abroad na po dito sa Hong Kong ay hindi na po, pag mag-a-apply po ulit ay hindi na po kukuha ng OWA. Ang kukunin na lang po nila is PDOS. Pero pag galing ka po ng ibang bansa, ang kukunin mo po ay OWA at PDOS. Shout out sa iyo, Ma'am Tristan. Ito na po yung tanong mo na kung mas maganda ba ang agency or direct hire. Magbibigay lang po ako ng different po ng direct hire at saka agency. Minsan po kasi sa agency, interviewin ka nila and then mag-medical ka para fit to work ka po. Titingnan po nila kung fit to work ka na at yung resume ay ma-market po na nila yon. Kung mayroon pong magkakagusto sa inyo or wala. Ganun po. Pero sa direct hire po, magkakaamo ka po muna bago ka po mag-medical. Yun po yung pagkakaiba po noon. So, Ma'am Tristan, sana nakatulong ang video na ito at sa mga manonood pa dito, sana nakatulong sa inyo ito. Kung nakatulong man ang video na ito sa inyo, please paki-subscribe naman ako and click the notification bell para sa ganun lagi kang update sa ina-upload kong video. At paki-like and share na rin para madami tayong matulungan na gustong mag-apply papunta dito sa Hong Kong. So, yun lamang po and salamat for watching and bye-bye!